Magandang buhay sa inyo mga paps. Ito another naman ang gagawin natin. Ito lang ang di maganda dito, basag na flarings. Pero pwede pa natin i-repair to kahit wala tayong fiber. So gagamitan lang natin to ng mahiwagang technique. Parang malamak MacGyver ang dating. Okay mga paps. So, ito na nga. Pag naka-encounter kayo ng mga ganito, puno ng mga crack, ayan, ganyan. Tapos, syempre, may mga basag. Tapos, wala kayong fiber, di kayo marunong mag-fiber, o wala kayong mabiling fiber. Ito ang kailangan. Ayan, ito. Kailangan natin ng ganito. Ayan, Evo band. Tapos ito, bulak. Malambot na bulak. Diba? Siyempre, kailangan din natin ng ganito. Yan. Buhangin. Yan ang sikreto. Yan. Okay, mga paps. So, alam nyo na, yung mga ingredients natin. So, tara na. Let's do it. Siyempre, unang-una sa lahat, kailangan natin ng masking tape. Kasi yung masking tape, yun ang panghuhulma natin. Hulmahin natin yung basag. Yan. So, kailangan hindi siya nakaalsa. Mas maganda yung saktong-sakto lang ba yung shape niya. Dahil pag binuhusan natin yan mamaya. So, nakahulma na. Gagawin natin siyang molding. Parang yung masking tape ay gagawin natin siyang casting. Okay? Ayan. Dahan-dahan, syempre.
After nating mailagay yung buhangin at saka yung bulak, kailangan nating masilyahin syempre para pumantay siya. Ayan, natuyo na yung linagay nating bulak. Syempre kailangan nating masilyahin ito sa labas para pag pin-primer natin hindi siya halatang may basag o crack. So ayan na, nabuo na natin mga paps. Oh, tapos na. Kaso ito basag pa. Okay. Galing. Ikaw na pala ito na.